good things yung nagsama-sama. Parang barda pala eh. It's time to cook with magic! Alam namin na maraming challenges ang hinaharap ng mga baguhan at young cooks like us. Nalaman namin to sa questions at comments nyo sa post namin. Kaya ang napili namin ay si Marco at ang sabi niya, simple pero special recipe na pwede sa newbie cook like me. Like you! Like you. Like me too? Okay! May one-pot adobo rice recipe kami para sa'yo. Tara! Let's cook with magic! Now, dagdagan ng Maggi Magic Sarap. Level up ang sarap sa konting budbud lang. Dahil may fresh garlic, onion, at spices to na pinagsama-sama. And now, we wait! Simple, pero special. Kagagawan niyo ng magic? Uy, kayo mag-comment lang kayo sa Maggi Facebook page kung ano pa ang favorite niyong baon. Mag-ready uli kami ng magic para sa'yo. Yeah!